Honda Click 125, ang motor na para sa masang Pilipino. Matibay, maasahan, at higit sa lahat, matipid. Siyempre, gawang Honda. Comparing the specification from other scooters, panalo ka na sa presyo nito. Sa video na ito, ibabahagi ko sa inyo ang katipiran ng Honda Click 125 Game Changer. Kung talagang fuel efficient nga ba ang motor na ito. Sa video na ito, ibabahagi ko sa inyo kung ano ang experience ko sa Honda Click Game Changer. Mapa uphill, downhill, highway, or even sa off-road. Sa uphill, nakapagtala lang naman ako ng 30 to 35 km per liter with the speed of 30 to 70 km per hour. Not bad sa matitirik na daanan. On the next run, subukan naman natin ang Honda Click Game Changer 125cc sa highway. So far, so good. Sa walwal mode, ako'y nakapagtala ng 48 km per liter. Yan na ang aking pinakamataas. With the speed of 70 to 90 kph. But according to Honda, ang Honda Click 125 Game Changer ay merong 53 km per liter according sa ECE R40 test method. Pero sa isang taon kong gamit ng motor na ito, never pang pumatak sa 53 km per liter ang aking konsumo. Hanggang 48 km per liter lamang ako. Another test is for the downhill. Siyempre, hindi nahirapan ang makina. Kaya, sa speed na 30 to 70 kph, ako'y nakapagtala ng fuel average na 43 to 46 km per liter. Kung sa bagay, maraming bagay ang maapekto sa pagkonsumo ng gasolina ng isang motor. Nandyan ang bigat ng rider, tire pressure, octane ng gasolina, road condition, speed, acceleration, and driving habit. Kaya kung mapapansin nyo sa video na ito, kung saan ako'y nag-off-road gamit ang scooter Honda Click 125, ako'y nakakonsumo ng 28 to 32 km per liter with a speed of 10 to 20 kph. Baka nagtataka kayo kung bakit clean-name ni Honda ang 53 km per liter na average fuel consumption. Well, it's a lab test. Hindi naman pinatakbo ni Honda ang motor na ito sa ordinaryong kalsada. Sa lab test, it only runs 60 kph. Pero sa isang event ng Petron Run Fuel Economy Challenge, hindi nagpatalo ang Honda Click 125 sa category. Baka magulat kayo na ang 53 km per liter ni Honda ay nahigitan pa, kung saan dito naitala ang 68.03 km per liter sa scooter category 116 to 125cc. Wow! Kaya talaga namang game changer.